Kuha ang CCTV footage na ito nitong Sabado, Agosto 15 sa bahagi ng intersection ng Peña Francia Avenue, MT Villanueva at Magsaysay Avenue. Nahagip sa CCTV footage ang isang lalaking nakasuot ng itim na sando. Paglagpas nito sa isang computer shop na may katabing tindahan ng LPG, pasimple nitong kinuha ang isang tangke ng LPG. Pinabot na may-ari ng tindahan ang insidente ng pagnanakaw at nireview ang kuha ng CCTV sa lugar. Agad nagsagawa ng follow-up operation ng mga otoridad at nasa kote ang suspect, maging ang ninakaw na tangke ng LPG na nagkakahalaga ng higit 5,000 piso. After po katong naaraman kang sa tuyang mga personnel po digdi, nagkandak po kita kagad ng investigation. And sigon man po kang pagpailing duman sa CCTV kang complainant ta, na-identify po kan sa muyang mga operatiba na ini talagang taong iniyo sa man sa theft personality digdi sa lugar ta. So ini pong sospechado taga Ispukoy, Sabang, Naga City. So mientras po kang pagiling ninda duman sa CCTV dahil nga ni kang banggi na ninda na arama na nawawara, ang nangyari po kaya nag-inventory na kang banggi. So pagkailing po ninda na kulang ning sarong tangke, ini pong tangke nagkakahalaga po siya ning 5,200 pesos. So pagka-conduct po ning operation, sa tuya pong nadako pining suspetsyado sa iyang residente na kung sain po ini yung tangke pinabakal niya sa sarong tao na naka-star po sa Barangay Lerma, Naga City. Ayon sa Naga City Police, malaki ang naitulong ng kuha ng CCTV sa lugar sa pagkakatunton ng suspect. Dati na rin palang naharap sa kaso ng pagnanakaw. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng PNP ang suspect at kakaharapin ng kasong theft o pananalisi. Jan Amador, CSN.